Wow, Merry Christmas everyone. Yan ang handa nila ng noche buena. Noche buena ba? Yan. Merry Christmas! Siomai, sweet and sour, and pie, I don't know, maybe egg pie. Yang chow rice, salad and shrimp, sabaw, wine, grapes, Christmas tree. Yan, Christmas tree. 'Di ba? Hindi pa papahuli ang mga puzzle. Yan, Merry Christmas. It's 24th now. At dapat sana after dinner uuwi na ako. Pa-airport na sana ako. Pero dahil quarantine, ayun, hindi ako nakaalis. At sayang yung ticket ko. Fluffy, hindi makababa. Oh, kawawa si Fluffy. Nangungulit kasi sa table. Ah. Ana, kawawa si Fluffy. Hindi makababa. Tulog na tulog si Gray. Kawawa si Fluffy. Hindi makababa si Fluffy. Hi, Kuko. Hi, Kuko. Kawawa si Fluffy. You're stuck there. Kulit ka kasi. Ay, na-jump talaga. Ay, grabe. Na-jump talaga. Gray sleeping. Diba? Flat na flat si Gray. Kukulitin pa ni Brown. Brown, huwag mo gisingin. Makulit yan si Gray. Hi, Coco. Hi, Coco. Ito yung pinaka-favorite ko. Tagagising ko sa umaga. He wakes me up every morning. Pag 5 o'clock na, nandyan na si Coco. Nangangatok na sa door. Meow! Meow! Ganun na si Coco. Ganyan siya kaagad. Uunan siya kaagad.